Hello mga unions! Good morning! This is Shibi TV. Kasi pag ito sa YouTube channel, ito sa liboto para sa video natin ito. Menyas, ang mag-deliver tayo Menyas, ang area natin is Barangay Tumbor, saka Barangay Balagan. Yung buhay niya Menyas, dito yung buhay niya Menyas. Bayan ng Dagupan, pag diretso. Kaya Menyas, paano tayo pa kanan tayo dito sa loob, papunta tayo Barangay Tumbor. Menyas, tara na! Menyas, tapos na tayo sa unang delivery. Ngayon punta tayo sa pangalawang delivery naman natin. Menyans, Barangay Tumbor. Menyans, palabas na po tayo. Tara. Menyans, mag-deliver pa tayo ngayon sa ano? Sa may Pispan. Dito sa may Barangay Tumbor. Lakaran din mga Menyans. Menyans, puwi na po tayo. Grabe yung layo pa dito Menyans. Menyans, puwi na po tayo. Okay Menyans, ayun, layo pa ito Menyans, layo. Ay, okay Menyans. Hello mga Menyans. Tapos natin mag-deliver sa Barangay Tumbor. Next destination natin is Barangay Balagan, Binmali, Pangasinan. Okay Menyans, tara na. Sa Barangay Balagan, ito. Okay Menyans, papunta na tayo ng Barangay Balagan. Palabas na po tayo ng Barangay Tumbor. Okay Menyans, doon tayo galing kanina. Pasok. Okay Menyans, tara na. Welcome to Barangay Balagan. Yung Menyans, galing tayo dito sa Tumbor. Yan. Dito lang, palilikot tayo dito. Pagkatang Barangay Balagan. Menyans. Sa Barangay Balagan. Menyans, mag-deliver tayo dito. Tara Menyans. Barangay Balagan. Another one. Tara. Menyans, dito tayo sa ano, sa hanging bridge ng Balagan. Menyans. May mabata Menyans. May mabata. Menyans, dito tayo sa hanging bridge ng Balagan. Tingnan yung Menyans, yung bangka dito. Yan, ano. Yan yung mga bata sa Balagan. Yan. Yan sila. Yan. Ito yung ano. Ayan yung ano. Ito yung bangka ito mga Menyans. At ito, babiyahing ano ito mga Menyans. Babiyahing kabilang barangay. Saan ito babiyahe ito? No? Saan biyahe nito? Saan biyahe nito? Bungal. Ha? Ay, bungal. Ano bungal? Ayan. Biyahing ano daw, biyahing doon daw mga Menyans, so. Doon banda. Ito Menyans yung hanging bridge ng Balagan. Menyans. Okay. Mga Menyans, grabe ang sikip ng daan dito. Mahirap makapasok dito mga Menyans sa daan dito. Masikip. Menyans, dito tayo sa Barangay Balagan. Menyans, masikip ang daan. Mahirap pumasok ng tricycle. Hello mga Menyans. Pauwi na po tayo mga Menyans. Salamat kasi sa successful delivery natin ngayon dito sa Barangay Balagan. Ano daw? And God bless. And Menyans, tayo. Pero ano lang yan, kasi customer is not around. Menyans, yung doon, yung highway, palabas na tayo ng highway. Menyans, pauwi na po tayo. Menyans, sa araw na ito, salamat sa pagsubay sa delivery ko for today. And God bless sa atin, kasi salamat sa Diyos Ama at kay Panginoong Jesucristo. Amen. At salamat kasi tagumpay ang ating delivery ngayon. Menyans, makakawitin maaga. Sana sa mga God bless everyone. Sana sa kunting kalagayan and more power and bye bye.